Tay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Aubrey's Secret File. Si Aubrey na sumagal sa isang tao pero alam naman niyang siya ay talo. And this time, mukhang naka-move on na siya. At mukhang maipapanalo naman ng bago niyang kaemehan. Yung itinaya niya. Pero grabe talaga yung nangyari dito kay Aubrey. Naging sugar mommy po. Kaya mo ba yun? Yung hindi mo pa nakikilala yung isang tao ng personal, pero ang dami mo nang ibinigay sa kanya. Nagbigay ka ng trabaho. Tapos may mga binigay ka pa na mga kung ano-ano habang walang trabaho. Tapos binigyan na bisikleta yung anak, ganyan, pang grocery. 'Di ba? Ang lupit mo, girl! Actually, dun ako na-amaze dun sa mga kayang magbigay kahit di pa nila nakikita ng personal yung isang tao. Kumbaga, it's a talent, I guess. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Paulo Escobar Ramirez. Hi, ang gulo ng pinili nilang buhay kaya mahirap pagsamahin ng trabaho at personal na buhay. Pabati po sa anak ko na si Gianna May. Love you, nak. Tinitiis ni tatay ang init at pagod sa pagiging MC taxi para sa iyo. I love you at Mama Maybell mo. From Paulo Escobar Ramirez. Ingat po kayo sa biyahe ninyo, Paulo Ramirez. And true naman dun sa parte na mahirap pagsamahin ang trabaho at personal na buhay. Mahirap din talaga pag ikaw din yung nagpasok sa isang tao sa trabaho kasi cargo mo yun eh. Oo. Kumbaga, kung ano man yung performance niya sa kumpanya at kung ano man yung isyong bumabalot sa kanya, cargo mo rin siya kasi ikaw yung nagpabango ng pangalan niya sa kumpanya. So kung ano man yung baho, at some point, kung meron mang mali o whatever, parang sa'yo babagsak, diba? Bakit ganito yung performance nito? Kaya mahirap magpasok ng kaibigan sa trabaho, lalong-lalo na kung hindi mo alam yung work ethics niya. Anyway, eto naman sabi ni Danilo de la Cruz. You may not have planned to fall in love with a married man, but there are times when even the wisest among us are overwhelmed by our emotions. He can make you feel special and irreplaceable, which you are, but you are not his priority. End of the day, he is still married, so you should keep your options open and date other men. Save yourself from a relationship that motivates you to become the best version of yourself, or save yourself for a relationship that motivates you to become the best version of yourself. All the best on your new journey in love, Aubrey. Happy Monday, pretty DJ Rakitera. Get well to Nala. Lots of love from Danilo R. De La Cruz. Thank you so much, Danilo R. De La Cruz. Oo nga naman, sino ba namang tao yung gustong ma-inlove sa kasal na lalaki? Yung may asawa? Lahat naman tayo gustong ma-inlove sa walang sabit. Unless yung may asawa na yan, maraming pera. Charot, tuwid darot. Yun na nga eh, ang lupit tong secret file sender natin. Yung tipong hindi naman siya binibigyan ng lalaki. Siya naman to nagbibigay. Tapos biglang nahulog pa rin siya. Diba? Parang, love language niya siguro talaga magbigay ng magbigay. Yun eh. Anyway, eto naman sabi ni Mayumi. Good afternoon, DJ Rocky. Sabi nga nila, kapag kabit ka, lumugar ka sa pagiging kabit. Charot with harot. Girl, sa mga kwento mo, hindi mo makuha ang simpatya ko, kundi kuhang-kuha mo ang inis ko. Una, ikaw ang may gustong maging kabit kasi ikaw ang nag-open na may gusto ka at okay lang sa'yo yun. Yung mga binigay mo kay Boyet at sa anak niya, kusa mo ring ibinigay yon. Though syempre, pareho kayong may kasalanan rito.
Di ko lang nagustuhan ang panunumbat at pabiktim mo. Pangalawa, oo, sinira mo ang pamilya ni Guy. Bakit mo sasabihin sa asawa na kabit ka? Ano yung reason mo? Bakit mo ginawa yun, diba? Tapos magbabalikan pa kayo ni Boyet? Parang gustong gusto mo talagang masira ang pamilya niya at maging sayong-sayo ng buo si Boyet. Sana dito sa pangalawang sugal mo single at walang sabit yan, kundi mauulit at mauulit ang nangyari sa'yo. God bless from Mayumi. True! Sana sa pangalawang sugal mo single at walang sabit na yan, kundi mauulit lang. Magiging cycle lang lahat ng mga nangyari sa'yo. Lahat daw po ng mga nangyayari sa buhay natin ay produkto ng ating mga desisyon sa buhay. Kaya naman kung gusto mong maging maayos ang iyong kapalaran, umayos ka rin ng desisyon mo sa buhay. Ito naman ang sabi ni Darwin Russell. Minsan pumipili tayo ng taong akala natin siya na ang the one, pero hindi pala, dahil may pananagutan pala sa iba. Kaya sa pagpili ng taong magiging panghabang buhay na, siguraduhin tamang tao ang piliin, hindi yung may sabit. From Darwin Russell. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Bernard Laurejas. Masarap ang kaganapan sa kanila, pati asawa ni Audrey nakisali na. Nasa huli ang pagsisisi, kabet may good and bad effect. Ang pagiging sugar daddy and money ang good. Oo, sinusunod ang mga gusto ng bawat isa. Ang bad effect ay nakakaapekto sa bawat isa, lalo na sa mental health. Shoutout po pala kay Glazel, Giselle at Jopel at sa apo kong si Thea. Thank you so much, Bernard Laurejas. Hi kay Lance Nogiboy at ang sabi niya dito, over ka sa pagiging martir kay Boyet. Parang mauubusan ka ng lalaki kung sa bagay. Basta pangalang Boyet, babaero raw yun. Di ka nakakasawang pakinggan at panoorin DJ Rocky from Lance Nogiboy. Thank you so much. Anyway, eto pa ang sabi ng ating kabisyo na si Shamay Palingon. Nakakalungkot sa parteng kailangan ni Sender sumugal sa pagiging kabit niya para lang sumaya siya. Maling-mali na ipinagpatuloy niya ang pakikipagrelasyon kahit nagkakagulo na. Sana all may pag-goodbye kiss pa. Pero sana kung sino man ang magpapasaya sa'yo ngayon, siya na talaga, o nagpapasaya sa'yo ngayon, siya na talaga. Lalong-lalo na, sana hindi siya pamilyadong tao. Makamit mo na sana ang tunay na kaligayahan na walang nasasaktang ibang tao. Yun lamang fighting sa tulirong-tuliro. DJ Rocky, I feel you sometimes. Alam niyo ba, sabog na sabog ako. Ramdam na ramdam ko yun kanina. Sabi ko, shucks, tumitigas yung dila ko. Kita naman ng dalawang mga mata ko yung babasahin ko. Pero parang ang tigas talaga ng dila ko. Ewan ko ba, tumatanda na siguro ako. May ganun, ano? Hi din po kay Albanio Raldi. Robert Tiraos says, mahirap yung ganyan, binibigay mo lahat tapos yung taong gusto mo may asawa pala. Well, masisira ka talaga dyan. Sana ngayon wala nang sabi. Choose wisely pagdating sa taong pipiliin natin. Ayan. Hi kay Nas. Hi kay Martes Barson. Basta walang sabit. Hindi tulad ng iba. Minsan kasi nakakaasar, no? Yung kapag kumakabit ka na nga, proud ka pa. Alam mo yun? Parang, bakit po natin kailangan maging proud pagkabit tayo? Mali nga yun eh. Hindi natin dapat inormalize ang mga homewrecker. Diba? Point number 1. Hindi tinotolerate ang mga homewrecker. Hindi dapat tinotolerate ang mga kabit. Hindi dapat inormalize etong pagkakaroon ng kabit. At hindi po porke nagtatrabaho sa ibang bansa at talagang malayo ka sa asawa mo, maghahanap ka ng jowa mo na mas malapit sa'yo doon. Kumbaga, pag tinanong ka, single ka ba? Sasabihin nung lalaki doon sa ibang bansa, actually, I'm separated eh. Geographically separated. Pag ganun yung sagot sa'yo ng isang lalaki, ay sinasabi ko sa'yo, certified babaero yan. Geographically separated lang, pero married pa rin. Nag-I love youhan pa nga sa video call. Pinapakilala pa na asawa. Pag ganun, dapat marunong ka na sa mga driving na ganyan.
Ano tong driving na to? Dapat marunong kang mag-reverse pag malapit ka ng ma-attach. Point number 1 yun eh. Pag may sabit, pag mahal pa asawa, kapag nandyan yung asawa, wag na. Tigil na agad. Kahit pa magkalayo sila ng bansa at kahit pa sinasabi ng lalaki sa'yo, nahiwalay na sila pero nakikita mo naman sa aksyon na nag-uusap pa sila. O kung inamin sa'yo, dapat dun pa lang alam mo na. Hindi yung tatanggapin mo pa, hindi okay lang sa akin maging kabit. Well, nakaraan na yun. Hinarap mo naman yung consequences ng mga actions and decisions mo. So, ang resulta ng pag-agree mo, pag-tolerate mo, pag-normalize mo na maging kabit ka ay magulong buhay. O, dinala mo sa Maldives, sa resort na pinagtatrabahuhan mo, anong nangyari? Ang daming issue na pumutok. Minessage mo pa yung asawa niya. Anong gusto mong patunayan doon? Na matapang ka kaysa sa asawa. Galit ka eh. Kasi kapag galit tayo, hindi natin masyado na pag-iisipan yung mga desisyon natin sa buhay. Pag galit tayo sa isang tao, ang gusto natin gawin, saktan din yung taong yun o galitin din yung taong yun. Kapag nasaktan tayo, gusto natin masaktan yung taong nakapanakit sa atin because hurt people hurt people. Ang lungkot ng buhay pag ganon. Hindi ko alam kung paano na-achieve ng iba yung kaligayahan na sinasabi nila o kapayapaang sinasabi nila. Pero parang ang hirap. Pag ganun yung mga desisyon mo sa buhay, pag ganun yung mga pinaninindigan mo. Pero ang mahalaga dito, sumugal ka. Sige, naging masaya ka naman. Pero sana matuto ka na. If gusto mo ng kaligayahan na pang matagalan, piliin mo yung tama. Kasi yung tama, hindi man siya ganun kasaya sa umpisa. O hindi man siya ecstatic yung feeling. Kumbaga parang naka-high ka. Akala mo naman alam yung feeling. Darot. Kumbaga, hindi man parang nasa cloud 9 yung datingan ng feeling o ng pakiramdam. Pero alam mo na yung pinili mong desisyon ay tama. At yung pagpili ng ganong klaseng desisyon na tama, ang resulta nun ay pangmatagalang kakaligayahan. Kasi minsan kung ano yung masarap, yun yung mali. Ang happiness nun, short term. Kung ano yung tama, medyo boring. Ang resulta ng happiness nun, long term. So choose wisely. Because kung nasa man tayo ngayon, most of the time, ito po ay produkto ng ating mga desisyon at aksyon sa buhay. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me raketera@gmail.com. Aubrey, sana hindi na si Boyet ang makatuluyan mo. Pabayaan mo na siya na lumangoy sa beach ng Maldives at mag-dive sa kanyang misis. Ikaw, hayaan mo na rin lumangoy ka papunta sa tamang tao at mag-dive sa taong walang sabit. Yan. So that's it, kabisya. I gotta say, GTG as in gotta go. Susunod na po ang programang EDSA harapan kasama sina Diego at ang kanyang mga kaibigan. Nakapilang ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At kayo'y nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Aubrey's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!